french fries na, ayan, fresh fries. Hi guys! Hello! Kaya naman, ako nga pala. Welcome back to my channel! Diyos ko, si Sarah nagbabalat ng patatas. Jealous ka kanina at iba pa presenting. So, ang gagawin natin ngayon ay, actually kakauwi ko lang. So, along the way, nung pauwi ako, pag ganyan-ganyan pa ako. Kasi nga, sakit na ng pa ako, kaya pa 3 times lang tayong pauwi, maglakad. Ang gagawin natin ngayon ay unboxing. Unboxing part 2. May ganun. Kasi guys, may mga ano pa ako, may mga pag-gift pa na hindi pa na ngayon ko lang na-receive. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, ngayon lang natin siya i-unbox. Meron pa ako ditong tatlong paper bags na kailangan natin i-unbox kasi nga, for the sake of content, kasi wala akong mai-content ngayon. So, yun na lang. I-share ko na lang sa inyo kung ano yung laman ng mga paper bags na yun. So, umpisahan natin dito. Taran! Hindi ko alam kung kanino galing. May pangalan ko lang na nandito. Pero hindi ko alam kung kanino galing ba. Let's see. Ooh. Tada! Ay, ang cute nito. OnStar. Ang sabi. Kasya ba to sa akin? Pantulog. Ayan. Si Hello Kitty. Hello Kitty. Ayan, pantulog siya. I think kasya naman to sa akin. By the way, this headband is inspired by jealous ka kanina, diba ba? Kasya sa akin. Taran! Okay, let's leave. Thank you so much kung kanino man to galing. God bless you and I love you. Next item, mga sis! Ganda ng paper bag. Look at that. Victoria's Secret Wonderland. Pamain says pamain ang code wala. Walang code sa akin to. Charat. Maki-spray na lang kayo. Ang bango. And ang ganda ng packaging, no? It's from Victoria. Victoria's Secret. Secret lang natin yun, eh. And next, from white paper bag, may pangalan, Dearest Ate Maui. Merry Christmas. Actually, Merry Christmas. Kasi nga nung Pasko pa to, ngayon ko lang nakuha at ngayon ko lang bubuksan. From Kuya Carlo and Ate Roxanne. Love, love, love. Thank you so much. Let's unpaper box. Let's unpaper bag. Hindi siya unboxing because this is not a box, you know. Whatever. Alis na ako, ang init. Naka-AC naman ako. Ang cute ng manare. Ano ba to? Taray! Oh! Diba sis? Pamain sis, ang code, wala ulit. Sorry. Sling bag. Two-way siya. Sling bag and handbag. Ganun ba yun? Tama ba? Baka nag-assume lang ako na dual ano siya, purpose.
Ang cute nito. Kasya lang talaga yung cellphones. Yun lang. Hindi na tayo kasya. And meron pa. Oh. Matulog na daw ako ulit. Ate Roxanne, parang ang sexy naman ito. Sana all. So, mag-diet ka. Ay, hinati ko sa dalawa. Yung isa ay Naku. lutuin natin, i-prepare natin. Try nga natin, sis. Siyempre, Parang hindi kasya. Parang sa dibdib ko pa lang puputok na. mas okay. Pero wala kami olive oil, Anyway, kaya thank you so lagyan much. ko na lang ng konting oil. Pawis na talaga ako. Sabi, paano hindi magkakasya? Tatlo na yung damit mo. Ayan, body fit siya ng konti. Kasi meron na akong dalawang nasa ilalim. So, I think kasya naman siya. Thank you, Ate Roxanne and Kuya Carlo. Love, love, love. Hala, wait lang. Bale, first time ko Yung Victoria's Secret pala ay galing kay Ate Dorothy and Kuya Ray. Thank you so much. Mga palangga-langging. Thank you. Pero, ilalagay ko na siya dun sa mga ano ko. Collection, charot. Ng mga spray, body spray. And ito talaga yung the best. From Ate Dorothy and Kuya Ray. Thank you so much. Ito pa, may pahabol pa. Ang cute! Ate Maui. Thank you, dear family. This is... Wow! Ang cute nito! Eiffel Tower keychain na may ballerina ba to? Ang cute! Naglulubo. Ang cute! Thank you, Ate Shan. Ayan, after Oh, 3 to 5 minutes, hanguin muna natin. taran! Oh. Pawis. Pawis na yung kamay ko. Halata na ano, pawis na talaga ako. Mainit kasi, hindi ko alam. It's because of my spotlight. Charot! Yung spotlight ko, na-unbox ko na to. Hindi ko alam kung napanood nyo. Dun sa live. Eto siya. Thank you so much kung kanino man to galing. Ito yung na-raffle ko sa ano, na-raffle ko nung Christmas party. Na parang all my life, first time talaga, first time ko talagang mabunot sa sa raffle. O, diba? Ang cute din niya. Pwede siyang ganyan, ganyan, basta. So, ginagamit ko siya ngayon. Na spotlight. Kunwari. Ay, Diyos ko. Pawis na. So, habang yung kapatid ko ay nagluluto pa rin ng french fries, panoorin niyo rin, guys. French fries from scratch na niluto niya sa yung kalahati is niluto niya sa air fryer and the other half is yung regular na fries na may oil. So, yan. Naingitan na ako, promise. Pero, thank you so much sa aking mga friends for being so loving, generous, and thoughtful. Maraming salamat. Pagpalain pa kayo ni Lord ng bonggang-bongga. Alam niyo yan. See you soon! Tagal na natin hindi nakapag-banding dahil dito sa COVID na to. But anyways, soon, iset natin yung ating budol fight. Ako na bahala sa tapa. Char! Wow! So guys, thank you so much for joining me on this part 2 edition of unboxing ng mga Christmas gifts and birthday gifts. So just in case meron pa kayo dyan na hindi na ibigay nyo na! So yan, so ako ay tutulog na muna kasi medyo masakit yung aking ulo kanina pa. Kumain naman ako, but hindi ko alam. I don't know. In English, I don't know. Mafi malong, whatever. So thank you so much, guys. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Hello, Maui. And of course, subscribe din sa mga channel ng aking mga kapatid, sis. So don't forget to be amazing. I'll see you on my next video. Bye-bye!